Maraming parents worried, sir. Over 100 students may naka-experience, sir, ng hindi magandang experience dahil sa heat wave. Sa Luzon yun, sir. Anong doctor's advice ninyo, sir? Well, first of all, talagang mataas yung tinatawag nating heat index, no? Hala. Yung heat index, yun yung nire-report ng Pag-asa ngayon. Yung heat index, kombinasyon yan ng temperatura sa labas ng lugar at yung tinatawag na humidity. Pag pinagsama mo yan, feels hotter. So yung pwedeng 31 degrees centigrade lang ang temperature na naka-report sa thermometer. Pero kung ang humidity mo 80 or 90%, Hala. aabot yan ng heat index na feels like 40 plus. Okay. So may chart yan, no? Mag-google nyo yung chart ng heat index. At high levels, dangerous na sa health yan. Pwede ka na magkaroon ng tinatawag na heat illnesses. At Hala. ang pinakadulo nitong heat illnesses, yung heat stroke, yung Heat stroke. hihimatayin na, parang na-stroke. Pero bago mangyari yan, una, pagpapawisan ka muna, di ba? Mainit ang katawan, papawisan ka. Pagkatapos, madidehydrate. After madidehydrate, manghihina yung heat fatigue or heat illness. Tapos After magkukulap. dehydration, heat fatigue, at eventually, mawawala yung pawis, mamumula na yung tao, tapos bigla na lang magko-collapse. Heat stroke na yun, dadaling ka na talaga sa ospital. So kailangan early on, maaga pa lang, dehydration pa lang, nagre-replace na tayo ng tubig. Pag nakaramdam ka na ng heat exhaustion, pumunta na sa lugar na medyo cooler at mag-cool down na. Punta sa mga aircon na lugar or sa lilim ng puno or sa shade. So yan ang very important na dapat gawin. Okay, would you favor, Doc, yung shorter shorter class hours and even suspension ng classes, ng mga Oh, lower grade? definitely, no? Tama yan. Parang suggestion yan. Kung meron tayong typhoon signal sa Baguio, ganun din yung heat index na pinapaliwanag ko. Pag ang heat index ay napakataas, at kung yung classroom yan, yung pinapakita yan, walang ventilador, walang electric fan, pangit ang bintana or ventilation, napakaraming estudyante, baka dapat magpunta tayo sa alternative modes of learning, no? Para hindi ganong mapahamak yung ating mga kabataan sa problema ng mga heat illness. So, mapopromote yun. Kung pawis na pawis din sila dun sa loob ng kwarto Opo. at balisa, hindi rin sila matututo. So, very important na decision yata yan ng DepEd or ng principal ng school. Depende sa sitwasyon sa lokal na paaralan nila. Okay, I'm down to my last two questions, Doc. Meron bang does climate or weather factor in, Doc, sa behavior ng mga animals? Sa Animal Bite Center, 99%, sir, parang mga bata. What's happening, sir? Pakiulit na medyo nag-garble eh. Opo, yung rabies, sir, at this particular time, bakit dumadami ang kaso, sir? During Sa COVID, are you asking about COVID? Rabies, sir. Rabies muna. Rabies? Opo. No, because ang rabies, kailangan nagpapabakuna tayo ng ng mga pets natin, which is yung mga pet dogs at saka pet cats. And usually March ang campaign ng Department of Health. Because of summer. Annually, binabakunahan ng mga alagang aso. Ngayon, yung mga stray animals, dogs and cats, yan ang pwedeng maka-transmit ng rabies kung makagat ka nitong mga hayop na to, kasi walang nagpapabakuna sa kanila, walang nag-aalaga sa kanila, dadalhin ka sa veterinaryo. So nire-remind natin lahat ng pet owners, pabakunahan yung kanilang mga alagang aso at pusa para hindi magkaroon ng rabies, at wag ilapit dun sa mga Bata. stray animals, kasi pwede rin silang magkagatan at mahawa sila. So tapos kakagatin yung may-ari. So very important yung prevention. At kung makagat naman, dalhin siya sa Animal Bite and Treatment Center. So diyan di-decide ng doktor kung kailangan ng anti-rabies vaccine noong nakagat ng aso. Okay, last 1 minute, Doc. Would you favor a return to the face mask mandate, sir? I don't think so, no? Kasi iba na ang sitwasyon natin ngayon. Karamihan sa Pilipino, meron ng bakuna. Karamihan ng Pilipino ay naintindihan na kung anong COVID. Ang aming mga ospital at doktor naintindihan na. So ang face mask para lang sa tinatawag na high risk na lugar at high risk na tao. So very important na yun na yung stand natin, no?
Ako nagbibiyahe nga sa ibang bansa, kagagaling ko lang sa isang international convention Opo. sa Europe, sa Opo. Brussels. Wala nang face mask. Walang nagmamas. Kaming mga Asyano lang ang suot ng mask. So, I think Sige po. tama lang, no? Basta kung may umuubo nun, Yun. kung ikaw ay umuubo, Opo. mag-mask ka kung lalabas ka. Okay. Kung ikaw ay may ibang sakit, mag-mask ka para kung pupunta ka. Pero dito sa Metro Manila, in-implement uli yung strict mask wearing Oo nga, sir. sa public Public transport. domain. Wala namang masama doon. Nag-iingat lang yung ating mga public transport Opo. na siksikan kasi doon sa LRT, MRT, sa Oo, mga yes, public sir. na bus. Okay. Tama Sir? lang naman magsuot ng mask doon.